Hello po mga kababayan, kamusta po kayong lahat? And once again, welcome back to another episode of Simply Talk It's Vlog. Ang pag-uusapan natin mga kababayan, it's all about, again, BP Sara Duterte. Ito po yung kanya, kanyang confidential fund na i-vlog na po natin ito. Pero po, meron pong kumakampi sa kanya. No? Mostly mga senator po. And then also, yung pong mga patutsada na meron pong kinalaman daw di umano ang Speaker of the House Bakit siya tatanggalan o di kaya babawasan ng confidential fund At the same time, yung kumalat po na viral video about yan sa uh, pagpapahinto ng daloy ng trapiko Diyan po sa Quezon City So yung po yung ating nilalaman ng ating vlog for today. At dun po sa mga nagre ang dami daw pa etyos etyos sa simula, eh di wag po kayong manood. <laughs> di po ba? Vlog natin to, my rules. Kung gusto nyo kayo, mag-vlog din kayo. No? Kung ayaw naman panorin, welcome, wag nyo panorin. May mga patutsada pa kayo. No? di po ba? So bago tayo magsimula, i-flex po natin yung Haya Nature Resort sa Barangay Panan, Botolan, Zambales For more details, eh, punta lang po kayo sa Facebook page at i-shout out din natin nating mga kasamahan kaibigan sa The Nomads at shout out, shout out at maraming salamat sa mga members ng ating channel. Ganon din po sa mga regulars na nanunood ng ating video premiere. Shout out po lahat sa inyo and may God bless you all. So eto po, uunahin natin ito na kung saan sinabi di ba ni BP Sara Duterte na yung kumokontra po sa con, uh, con F, o yung CIF, yung Confidential or Intelligence Fund ay kontra sa peace and order ay kalaban ng bayan. So kasi po, alam nyo na kung sino po yung mga kumokontra dyan, yung very fierce opponent ng kanyang controversial fund, no? Idinaan po sa confidential fund para po mm, madent, no? Makaisa sila sa vice president. However, nakakita po ng kakampi ang inyong vice president. Ito po sa Philippine News Agency. Solon, Box BP Sara say some opposers of CIF enemies of peace. Oh. Senator Ronald De La Rosa on Friday said he is supporting Vice President and Education Secretary Sara Zimmerman Duterte for calling opposers of the Confidential and Intelligence Fund for the Office of the Vice President and the Department of Education as enemies of peace, kalaban daw ng kapayapaan. The lawmaker, however, clarified that he is referring only to the party list being linked to the Communist Party of the Philippines, New People's Army, National Democratic Front, and not the other opposers. So nilinaw niya po. Kasi siguro nung una sinabi niya na uh, kalaban nga ng kapayapaan, no? Pero sabi niya, no. Yun lang mga party list na link sa CPP-MPA-NDF terrorist group. So ito po yung sabi niya, no. Quote. When I say that I am with Vice President Inday Sara in saying na yung mga humaharang diyan sa CIF ay mga enemies of peace. I am referring to the enemies of peace as to those makabayan black. O oh, yan. Pinangalanan niya na. Kumbaga ito, ngangaw-ngaw po ang makabayan black ng red tagging na naman. Yung mga nire-red tag ni Joma season na kanilang part and parcel of the revolutionary process. O, oh, talaga naman unang nag-red tag sa kanila si Joma season dahil binanggit niya. <laughs> Di po ba? sa mismong bibig ng kanilang among demonyo nang galing yung mga pangalan nila. Yung mga party list as part of the CPP MPA NDF ay ang nire ko. No? I am not repairing to other politicians that have other reasons kung bakit sila umaayaw diyan sa contingency funds. Okay? Gagamitin talaga yan against sa kanila. Correct? doon sa mga nagre-recruit sa mga kabataan, sa mga eskwelahan. Okay. Payag ako dyan. As long as for the protection of our young people, our youth, payag po ako dyan. Para po magapiyang ang mga yan at magapi na ang insurgent sa bansa. Kung yan po talaga ang totoong paggagamitan ng confidential or intelligence pan. Ano? Ito naman si Senator Francis Tolentino. Meanwhile, Senator Francis Tolentino said he respects the statement of Vice President Duterte saying she has the right to point it out. Correct. We respect the sentiments of the good Vice President na talagang dapat ang peace and order ay bigyan natin ng prioridad at mas mataas na level ng pagkilala lalong-lalo na siguro doon sa mga ano countryside. Correct. Kasi yan po ang mostly infiltrated. Yung mga mahihinang lugar. No? Yung walang kakayahan na idepensa ang kanilang lugar. Yan ang ini-infiltrate ng mga ipis e na CPP, MPA, NDF Mind you, hindi nga yan ano, masuportahan ng makabayang black ang peace and order. Kailang kayo nakarinig sa kanila sa grupong ito? The likes of Rosas, Manuel, uh, si uh, Castro, no? o even Hontiveros na namutawi sa kanilang bibig ang peace and order ang kapayapaan at kaayusan, ang katahimikan. Wala na yung Pilipino laban sa Pilipino pagdating sa arm struggle. Wala. Wala silang ganyan. Ang lagi lang nilang lintaya, no? Edukasyon, edukasyon, libreng edukasyon, ayuda, ayuda, ganun po, pabagsakin, pabagsakin, wala. Ayun ba yung temple of education, ha, lagman, na tuwing merong ano, konting katiting lang na ano, sisingitan nila mga KSP, mga estudyante, nagrarally? Yung ba ang temples of education, di ba dapat nasa school sila? Ano nangyayari? The school itself is infiltrated by this terrorist group at hindi yan makondina ng makabayang black. Tapos pag kinall out mo sila, sabi red tagging. Di ba? Anong sabi ng Supreme Court? There's no such law or it's not illegal. Walang batas about red tagging. Talaga naman eh. Patunayan yung hindi kayo left-leaning. Di po ba? Eh kaso evident na evident sa inyo eh. Pag may na mga ipis na CPP, MP, NDF, takbo ka agad kayo sa CHR, kinokondinan nyo ang, ang mga sundalo o kapulisan. Pero pag ang ating sundalo at kapulisan ang napatay ng mga rebuilding ito, teroristang ito, tahimik kayo. Di ba? No, so nasaan ang alyansa ninyo? Eh dapat nga tawagin kayong mga traitor eh. Di po ba? O, oh, tama mali mga kababayan. Tama lang 'yan kung ako kay ano sa mga dito sa committee ng appropriation committee eh hindi ko totally na tanggalin 'yan. Bawasan ko. Pero nasa kanila po 'yan. No? Mamaya malalaman natin yung kasagutan ni Speaker of the House. Idagdag lang natin hu itong huling statement ni Senator Tolentino. You have to consider she is a vice chairman of NTF-LCAC, no, yung National Task Force to End Local Communist Armed Conflict. So, I think bahagi ng trabaho niya, no, being a member of that task force, she bears with it the weight, not just as the vice president, but also includes her designation as the DepEd Secretary. Correct. Eh yun kasi nilang ano, uh, talagang ano lang to yung paninira, no. Dinadamay pa ang Speaker of the House. Kasi ito pong mga talagang malicious na mga hindi mo alam kung anti Duterte, anti Marcos yung nakikisawsaw lang para gatungan ng gatungan, no. Yung nakita nilang larawan na kung saan kausap ni Speaker Martin, yung mga ex makabayan solon, no, mga lawyers nila. Eh, binigyan na po nila ng caption na o oh, ayan no. Kaya tatanggalan ng Kongreso ng ng CIF, COBP si at DepEd eh dahil diyan. Kakatigan ni Martin Romualdez itong mga makabayang black receipts uh, parang yun na, ganun na ang patutungkulan nila. Kasi ito ang sabi ni Martin Romualdez dito po sa GMA News, no? Ito po. Confidential funds realigned to best suited agencies. O, ayan po. The House of Representatives agrees that confidential funds should be used to promote peace and security and this has been realigned to agencies best suited in this aspect. Ayun po yung sabi ni MR. At a news conference following a trip to Pag-asa Island, Romualdez was asked for his comment as regards Vice President Sara Duterte who said those against confidential funds were against peace and were enemies of the nation. Quote, We are in total agreement that the utilization of confidential funds is to promote peace and security. O tama naman siya, umaagri siya dun sa sinabi ni BP. Meron bang masama doon? That is why we are in Pag-asa Island today and looking at other ways to make sure that the peace and security of the country as a whole is protected. The West Philippine Sea is the top issue of the day. There are incidents of incursions, incidents of our fisher folks, we would like to make sure that the confidential fund and intelligence funds are most properly utilized by agencies and departments that are best suited in these aspects. We are one with the Vice President in making sure that CIF are always part of the equation and are best left with agencies and departments that are best suited. It is a matter of prioritizing. Oh, tama naman siya. So, nag-aagree siya dun sa sinabi ng BP. Yun nga lang, kailangan itong mga CIF fund ilagay sa mga tamang agency that pertains to the security and intelligence. Ano po yan? Ang Department of National Defense o yung sa West Philippine Sea. Kung bibigyan nyo po ng pansin yung West Philippine Sea, why not also give priority to the DND sa AFP natin? Kasi hindi lang naman sa West Philippine sea tayo may problema. Eh. Itong lingering problem natin sa insurgents, no? na kung saan mga buhay ng kabataan, mga murang edad nila, nangangamatay, nagbiber arms, nabulag sa maling prinsipyo, pwede natin silang dagdagan din para tuluyan na po itong magapi. Yan po yan. Huwag lang lahat ibigay sa West Philippine Sea. Dagdagan nyo po. Eh, nag po siya na eh. Di ba? Nag-promise si Mig Subiri kay DND uh, Secretary na dadagdagan po natin ang pondo nyo. Which is very good. Kasi ang PCG, hindi po yung part ng sa defense. Nasa DOTR po yan. Civilian in nature sila. Pero nagpapatrol sila ng ating coast. So, di ba? Maganda yan. No? Mamaya malalaman nyo bakit ganito ang kasagutan ni Martin Romualdez. No? So, inaano niya, uh, inaayunan niya yung sinabi ni BP Sara na those against CIF eh, against sa peace and order at kalaban ng bayan. Which is good is indicated, tandaan nyo ha, there was no politics, wala daw politics involved in the realignment of the confidential funds initially allocated to the OBP and the DepEd, which Duterte also heads as secretary. There is too much speculation. Yun na nga lang yun. People are reading too much into it. What happened is a natural progression during the budget briefing. Pero hindi mo po maaalis eh. Ano eh, speaker eh. Kasi alam mo na yung mga aliado ng BP, hindi nila maiisip mag-speculate na merong kang kinilingan. Kasi nahuli ka na nakipagpulong ka doon sa mga makabayang black. Eh syempre kalaban ng Duterte ang malaki ang galit sa Duterte and also you are pointing out the OBP and DepEd all set kitang-kita naman doon sa makabayang black. Hindi nila pinuntirya yung ibang ahensya. It's only her. Ang target nila ay ang OBP at DepEd with si Sara Duterte in there. Buti sana. Kung lahat tinira nila eh, tulad ng pagtira, naging fair sila. Eh hindi eh. Sa tingin po ng mga supporter ni Madam Sara Duterte, eh na single out siya. So, they, they will speculate. There will be a politics involved in that. Kaya nga sinasabi nila, kinampihan mo sila eh. At the first place, bakit ka nakipag-usap sa mga makabayang black solons o yung ex-solons, mga ganun lawyers? So, meron doon na kakargahan yan. Sabi ko nga sa inyo, hindi lang speculation, the perception. Sa tingin mo palang, ano na ang iisipin mo, ano na ang speculate mo, oh, there's something going on in there. Kahit na ano pa ang pinag-usapan nyo, ganun pa rin ang iisipin nitong mga kaalyado ni Sara Duterte. At iniisip nga nila, siyempre, ikaw ang speaker. You have the right say to say yes or no. You have the decision. 'Di ba? You have the power kasi ikaw ang speaker eh. 'Yun po yung iisipin ng mga kakampi ni Sara Duterte, that you are single her out, that there is, a, there is a politics involved because of the reason they have seen you very publicly, candidly talking to this ex-solon of Makabayan Black and their lawyers. So, ano na pag-usapan doon? Siyempre, number one topic, confidential fund. And who is that? The OBP and the DepEd. ba? Diba? Kasi iba po yung treatment ninyo eh. Iba yung treatment ninyo sa con -F, o CIF ni OBP at DepEd kaysa sa ibang mga ahensya. Even daw na napakalaki. Parang siya lang yung ginisa nyo ng ginisay. Eh. Diba? Kasi siya lang yung sugurong nakitaan nyo na may history na ginamit niya yung CIF niya sa pagtulig sa sa mga makakaliwang makakaliw, grupo using what happened in that in her province di ba as mayor NPA free ang dabaw at inamin niya na rin na we use it for you guys ayun so na matitrigger sila no kaya sinasabi nga nila merong karing ambisyon for the 2028 ang sama nga po ng ano eh, ng mga memes, no? Yung meme, meme ba tawag doon? Yung mga larawan na nagdidipik na mukhang kinain ni Sarah yung 125 million CIF panya niya noong 2022, ang tabat niya. Kung ano-ano pong mga ano hindi maganda. Tapos gina, ginatungan nung nakita kang nakikipag-usap sa makabayang black. No, ito pa sabi ni MR, We felt it is the right thing to do and the BP said she could live without it and leave it to the sound discretion of Congress. Ayun po kasi yung sabi ni BP Sara Duterte. Di ba kung maalala nyo during the uh, Senate hearing? We can live without it. But it is good with if you will give it to us. Kung ako kay BP Sara Duterte during that Senate hearing sa budget niya, hindi niya na sinabi to eh. Sana pinaglaban niya. Tulad po ng sinabi natin sa vlog natin na previous vlog. Sana pinaglaban mo. We still need it. I need it to help the president no in aid. Kung baga sa Senado, you are doing a hearing on this particular case you, in aid of legis legislation. Sa kanya naman, in aid of other agencies. Di po ba? Oh, look at what happened in Davao. Pakita nyo. Pak pinakita sana ni, ni ni Sara Duterte o ngayon yung lumabas na sinabi niya sa bunganga niya during that hearing iginamit e against sa kanya ngayon ni MR. O di po ba <coughs> Sabi niya hindi niya kailangan, they can they can function, they can work without it, no? Kaso lang iniwanan ni MR yung sinabi niya, hindi niya sinama yung buong statement. But there's a but. But kung bibigyan niyo kami, much better. Ibig sabihin, mas mainam ang magiging trabaho namin. Hindi maaantala, lalo pang ma-improve po. Ayun, nagamit po yung sinabi niya. Under the circumstances, we felt it's best that it should go to the agencies and department best suited for it. So, ano yung best department or agencies suited for it? Sa nakikita ko lang po, yung sa West Philippine Sea na agencies and <coughs> the Department of National Defense. No? Kasi nandiyan po yan ang AFP, ang ating uniform personnel. Di po ba? Oh. Uh, Marikina Stella Kimbo, a vice chairperson of the House Committee on Appropriation, back Ronvaldez, no? saying that the realignment of 4.8 billion worth of confidential fund across agencies under the proposed 5.768 trillion budget for 2024 would ensure the proper use of government resources. Ito po sabi ni Kimbo. Hindi naman po masyadong malaki yan. So as we realign that at kung kailangan pa ng dagdag na, natulong sa pag-asa island, we need additional resources. So tama naman, siguro talagang palalakasin po nila itong mga ating mga seguridad at yung mga islands natin diyan particular, particularly sa pag-asa island kasi na-ignore ito eh. Na-ignore yung mga islands na yan, kaya this Chinese keep creeping in, no? To the best of our ability, sinusubukan namin itama ang paggrant ng CIF. Tinitignan namin align sa mga civilian agencies ang nangangailangan nitong CIFs para ma-perform nila ang mandato nila and at the same time, tinatapyasan, tatanggalan ang mga ahensya na sa tingin namin ay hindi talaga kailangan ng CIF sa pag-perform ng mandato nila. We apply general principles as uniformly as possible. Ayun po yung depensa ni uh, Representative Estela Kimbo. Oh o no, na, sa aking opinion, eto lang po yan. I think yung in totality ng CIF ni BP Sara is 650 million. 500 sa OBP, 150 sa DepEd. I think, sa akin lang opinion ito, baka babawasan. Babawasan. Ililipat sa ano, i-appropriate ia sa iba. Babawasan. Hindi siguro ito totally na bibigyan. Eh. Kasi they still need the BP they still need to support her job doon sa DepEd. Kailangan din nila yan. Kaya ako ha, payag po ako, bigyan siya. Mas kinasabihin nyo na taga 100 million. oh, 200 million. Tanggalin nyo na yung 450. Makakapansyon na siya nyan. Makakatulong yan. Kasi protektahan natin lalong-lalo na yung sa education. Mga bata yan. Yan ang future ng ating bansa. As much as possible, protect them from this mga cockroaches, mga ipis. O, ang tanong, babawasan nyo rin ba yung sa OP o tatanggalin nyo? Yun lang po yung katanungan ko. Wala pong mali siya dyan. Kasi sabi nila, civilian eh. Sabi niya dito, as much as possible, tinatapyasan o tatanggalan ang mga ahensya na sa tingin namin ay hindi talaga kailangan ng CIF. Ayun po yan. Tanong lang po. No, kasi ang gusto ni Hontiveros, tanggalin yan eh, sa Office of the President. Sa akin namang opinion, tin tinanong ko sila, di ba? sa aking opinion naman hindi dapat tanggalan ng CIF ang OP pwede nyo ring bawasan pero hindi pwedeng tanggalan and besides he's the president we need our president you have to protect the president di po ba? O, siya ang commander-in-chief natin pag nawala yan ano mangyayari? sabihin nyo andyan naman si Sari ah, di po ba? well as long as we can protect the president first much better di po ba? O, eto po no? Sama na natin to. Yung video po na mapapanood ninyo, ito po yung ano, yung hindi magandang nangyari po dyan, ano, sa Quezon City. Yung itong isang QCPD police officer, pinatigil niya yung traffic kasi daw po, siguro, nadinig niya sa radyo niya, may nagsabi na daraan si BP. So, kayo na po ang mag-discern dito, no, siguro lahat na panood nyo na to, this is just 50 seconds video no? Boss, ano to? Ano po reason? Sino po ito? -B -B. Sino? Eh, VP. Patangkapit lang po. VP, Sara. So sinara nyo yung Commonwealth para doon si Bibi Sara. Dadaan lang po, dadaan lang to cross lang po, ko cross lang po. Wow. Ko dil... cross lang po siya sa gitna po. Ko cross si VP Sara sinara nyo yung Commonwealth. Sa <derivatives> po. All right, punto, punto, dance. sige. Ko cross si VP Sara. Si VP Sara, tatawid, kaya tumigil muna tayo. Tigil muna tayo, dahil tatawid si VP Sara, ha? Ingat lang. Wala pong magagalit. Si VP Sara po, tatawid lang. Dali po, ha? Understanding lang po, tatawid daw si B.P. Sara. Alright. So yan po no, mga kababayan, maliwanag sa video na nagtatanong yung nagbibideo kung bakit pinahinto ni police officer yung traffic. So sabi niya, darating si BP. O sino pong BP? BP Duterte. O yun, tapos yung lalaki, pinamalita niya na. Pero I will not malign BP. Sasabihin ko lang, o darat, daran daw po BP. Very important person. Baka mali ang dinig ni police officer. Bakang ang iniisip lang, very important person na wala yung I. Kaya naging BP. <laughs> Ayun, namalay na po ang BP. So, ang nangyari dyan, yung video na yan, nagpasa na hanggang sa makarating sa kamay ng mga makabayan. Lahat po ng makabayan. Grupo yan eh, makabayan black nga eh, di ba? No, sa Twitter word po, no, sa X, yung mga nandoong mga ipis, no? Talagang pinagpiyestahan po 'yan. Talagang inalipusta nila kasi tapos na sila sa confidential fund eh. Hanap naman sila ng bagong paninira sa BP. Di po ba? O lalong-lalo na, na Ayoko nang yano, dito, baka sisikat pa makilala pa ng ating mga ano, wag na po, no? Alam niyo naman kung papano po talaga tirahin ng mga teroristang grupo itong si BP Sara Duterte kasi Duterte yan eh. di po ba hate na hate nila eh sorry naman kayo hindi hindi nyo kaalyado ang nakaupo ang problema kasi sa mga to tong makabayang black na to mga left no kahit na sinong nakaupo kaaway nila ayaw na naman nilang tumakbong bilang mamuno ng bansa oh di po ba kasi hindi sila mananalo kaya ang ginagawa lang nila they becoming a a pest mga nuwisan, mga peste yan. Ngayon po, eh nagalit si BP dyan, no? Hindi ko na po babasahin yung galing don sa kanyang official Facebook page na Inday Sara kasi may two-page letter po siya do statement. Pero dito po sa balita ng Manila Bulletin, ito po sabi niya. BP Duterte debunks falsehood. Fake news pala yon hindi lang misinformation 'yun. It is a disinformation. O di ba paulit-ulit nating sinasabi ano ang meaning ng disinformation? Talagang paninira po 'yun sa BP. No? About her causing viral traffic in incident in Quezon City. No? BP Duterte denied she was behind the traffic disruption along Commonwealth Avenue in Quezon City as was claimed by an un unidentified policeman in a now viral video on social media. O, yun po yan. A statement by the Office of the Vice President said the BP was in Mindanao for World Teachers Day and other activities. So, therefore, talagang disinformation. It's not a misinformation. The police officer is not misinformed. Nabigyan siya ng disinformation. Meron po sigurong tumawag sa kanya o sinabi lang na, oy darating may dara BIP. Ang dinig niya na siguro, BP. O tapos yung nag-video, eh yun, nirelay na yung information. Kaya nga, di ba sabi na, ano ba yung may pakpak ang balita, may whatever na kasabihan sa atin. Hindi ko na po eh. The President did not ask QCPD and will never ask government agencies, including law enforcement bodies, to carry out actions that would inconvenience the public or cause them harm. Ayun po yung sabi ng OBP. The viral video is spreading injurious, huh? injurious, you eh, know? Talaga naman. Causing harm. Yan, harmful injurious eh. information that is purely grounded in false city. Oh, grabe yung mga English na ito mga kababayan. O sa madaling salita, yung daw pong viral video is causing harm, nagbibigay ng maling impormasyon base sa mga kasinungalingan. Paul City, di ba? In the video making the rounds on social media, the one holding the camera was heard talking to an identified policeman about the closure of an area along Commonwealth Avenue. Ayun na nga po, di ba? Narinig nyo na. O, so, eto. The OBP calls on QCPD to conduct an investigation on hold all those responsible, accountable for their action including the liability of the person who took the video and maliciously appended the traffic stop to the vice president. O ayan po. Sumulat po si VP Duterte yung office niya, office eh, no. Office niya kay QCPD Director Rodrigo Maranan asking his office to investigate this incident and hold those responsible accountable for their action. He also urged the QCPD to rectify this falsehood and publicly state the real reason for the road closure including naming the supposed VIP who requested such action. Duterte wants the police officer and district director to issue a public apology to those who have been inconvenienced by the deception. Yung panluloko. Ito po ginawa nitong mga kalaban ng Duterte. Itong mga makabayang black na itong mga left na ito. Ginatungan po nila yan. Light a fire nga sila, di ba? Light a fire. Talagang binuhusan nila ng gasolina. Maski na po, sinabi na po ng QCPD that they are apologizing, no? Yung QCPD na hindi po itong makabayan Black, kung ano po yung binigay nilang unang statement malining deceiving the people, hindi po nila gagawin. Maski na meron ng rectification na ginawa ang QCPD or even the police officer that did such action, no. Kasi yun ang naratibay, yun ang ilalabas natin. Wag na nating sundan kasi baka tayo pang masupalpal yan po ang gawain ng mga ipis ng mga leptis ng mga terorista. Pero ito po sa ulat ng Philippine News Agency. QCPD apologizes to BP Sara over wrong info on traffic jam claim. Tingnan nyo. Pero ang pinalalabas nila doon sa kanilang mga little blue brain o, oh, hindi na Twitter eh, Kasi mga little blue brain sila eh. O, oh, black na po. Black brain. Eh Ay, si BP pa rin yun. Si BP pa rin. Even doon na nasa Mindanao siya sa World Teachers Day. Si BP pa rin yun. Kasalanan pa rin. Kasalanan ni BP. Di Di ba? Diba? Yun ang naratiba. Yun. Kung si Bongbong Marcos yun, kasalanan ni Blengbong. Yun ang naratiba ang gustong iparating ng mga leftists, ng mga terorista. Di ba? Yan ang continuous disinformation na disseminators. Di po ba? dami niyan eh. Kala niyo mga Chekwa lang? Hindi, mga Kapwa Pilipino rin. QCPD Director Brigadier General Rodrigo Maranan on Friday apologized to Vice President Sara Duterte over the misunderstanding that caused traffic congestion and inconvenience to motorists along Commonwealth. In a statement, Maranan said the BP was not the subject of the security measures taken during that time, Osinopo, This was after a police officer claimed in a viral video that the closure of a section of the Toro pairs on Thursday afternoon was made good way to the passage of her convoy. Traffic management is an essential part of the security measures we provide for BIPs, including diplomats, elected government officials, state guests, and other personalities, whose movements require the utmost security. It is crucial to emphasize that our approach to simple traffic management should remain free from political influence. Correct? Maranan also apologized for the inconvenience and confusion brought by the situation to motorists. We understand the importance of upholding the dignity and reputation of our public officials. Our commitment remain, remains unwavering in ensuring the safety and security of all individuals under our protection, regardless of their status. status. we will continue to strive for transparency and professionalism in our operations. Yung po yung sabi ni Maranan. They are asking for an apology. No? Kung baga tapo dito eh, profusely apologizing. Tama lang naman yan, pero hindi po yan ang naratiba ng dilaw, ng mga anti-Duterte, ng mga leftist, ng mga ipis. They will stop there. Diba dapat ang QCPD ang i dito o yung pulis. Nung nalaman nilang hindi pala si BP yon kundi BIP. Nawala yung I. That is so malicious, talagang kinargahan. Hindi nila sinisisi ang QCPD at yung pulis. Ang sinisisi si BP kasi binanggit daw na BP. Oh ayun. Kasi daw nung iniimbestigahan nila noy may sinasabi nga silang pangalan, we will not mention here. Kasi naglabas na po ng statement yung inaaksohan nila na sabi pinasa lang sa kanya yan at inaamin niya na anti-Duterte talaga siya. Pero that's not him. Oh, ang ganda nga ng English composition niya mga kababayan. Nung nabasa ko yun. Di po ba? Oh. So, eto po yung police na na-identified no? yung nagsabi no sa traffic. Sergeant Pantaliano has been relieved from his post According to QCPD Police Station 14 Commander Lieutenant Colonel May Genyo, I have ordered the relief of my policeman and put him under investigation. Tama lang naman to determine administrative liability for his actions. Ang tanong sino nagsabi sa kanya na BP 'yun. Baka namali siya ng dinig B instead na BIP, nawala yung vowel na I. O oh, dinaging BP, oh We assure the public that this incident will not happen again. Ginyo said the incident stemmed from a lapse in judgment of the policeman manning the traffic during that time. O sino ngayon yung BIP na yon? Di po ba? O dapat mag-apologize din siya? Dahil ginamit nyo yung pangalan ni BP na wala naman siyang kaalam-alam na malain, na bastos, no? sa isipan ng mga motorista, napaka-entitled niya. Tapos kalaunan, hindi pala siya, pinagtatawanan nga siya inalipusta siya doon kung maririnig nyo eh yung lalaking sumisigaw oh si Bipi daw, si Bipi daw pinangangalandakan niya di po ba, talagang yung naman nagbibidyo sobrang ogag din pinangalandakan pa hindi ka nalang tumahimik dyan kung gusto mo, di umalis ka nang siopaw no, talaga naman kala mo naman, ang tatapang talaga ng Pinoy, yan Robin no ang tatapang ng Pinoy ang tatapang mang alipusta. Akala mo naman lahat kakasahan. ba? Diba? Yan. Yan ang napapalaan yan. Yan ang mga talagang dato lapu-lapu Robin. O, ba? Diba? Hanapin mo yung nagvideo. Papuntahin mo sa West Philippine Sea kasi matapang siya. Makapal yung mukha niya na nagsisigaw siya doon. Di po ba? Naku, nahahay vlog pala ako. Oh, sorry naman po. <laughs> It appears that our policeman overreacted when he stopped the traffic for a few minutes because of misleading information he overheard. O, oh, tama. Baka VIP na wala nga yung bowel na, na I. ba? O, oh, dinig niya na BP. O, oh, niulit-ulit ko na. Gino said, Pantaliano mistakenly heard the word BP, hence he decided to clear the traffic as a sign of courtesy and security. O oh, ayan, in the same statement, Pantaliano also apologized to the BP over the mistake. Correct. O, oh, oh. Ngayon, depende na po kay BP yan kung tatanggapin niya, no? O, oh, ayan na po. Pare-pareho lang naman dito yung mga report na na, na, na relieve muna habang iniimbestigahan po yung pangyayari. Ang tanong dito, relieve with pay o no pay? Eh, kawawa ka naman, Manong. Di po ba? Nakakaawa naman. No? So, ito po yan eh. Ang masakit dito lalo lang ginatungan yung paninira. Ang assumption nga po no, no, ang assumption o specific speculation ng mga kakampi ni BP Sara Duterte e eh, pakawala ito ng mga kalaban niya, particularly the left groups or makabayang black. Yan kasi pinick up kaagad nila, eh. kinargahan nila, eh. no, entitled sobra naman 'yan. Hininto ang traffic, nakaabala sa mga mamayan. Tignan nyo naratiba, gagamitin yung mamamayan. Doon sila po focus para po sirain. Di ba ang gagaling? Talagang ano po nila yan? Pinag-aaralan nila. How do they do disseminate a disinformation? Nakita nyo? Kawawa naman yung mga nasadlak sa traffic. Akala mo naman, di sila araw-araw na ta-traffic. Di po ba? Akala mo naman, di sila nakakaranas ng ganyan, everyday in their lives, for just a minute or two. E minsan nga, na ka sa traffic ng isa o dalawang oras. Pero hindi po ganyan ang karga nila eh, na, ah, sa, sanay naman kayong matraffic dyan, natural lang yan, kasi VIP, hindi. Kawawa yung mga mama yan. Napapagod sila, nauubos ng gasolina, tapos pahihinto lang ng isang entitled na vice president. Oh, di po ba? Ganyan ang karga nila. Kaya itong mga kakampi ni Sara Duterte spe speculation talagang patuloy ang paninira Panul patuloy ang pagkalat ng disinformation yun po yan kaya galit si BP no kaya naman kayong mga polis diyan no make sure meron naman kayong radyo eh oh ano ba talaga BP or BIP hindi eh, sinagot mo kaagad yung nagtanong eh kung ako sa iyo diyan di ko na sasagutin yan di ba just shut up yung mga pulis po dito pag hindi importante yung tanong mo they will not they just walk away <laughs> di ba mag mat monro ka na lang walk away please go <laughs> before you throw your rank away o sarahento ka pa man din di ba di ba eh kaso hindi epal din eh yung nagbibideo epal din o oh, di ba dami views o di ba o di lami, lami ka ngayon sa views pero epal ka pa rin o oh, gag ka No? Nagmayabang ka pa. Pinag na, naririnig nyo, pinangangalandakan. Bibi daw si Bibi, dara Si Bibi, darahan Sobra, oh. Tapos kalaunan, hindi pala si Bibi. BIP pala. Ang hirap, eh. Hindi po ba? O, oh, nakaka nakakasuya tong mga ito, eh. Visit. Yan na lang po, mga kababayan, no? Kayo po, ano pong masasabi nyo, no? yung iba namang issue sa confidential fund kasi may ngumangaw-ngaw, may sumisingit na naman dito mga kababayan pero mahaba na po yung eh. next, next time na yon Comment down below and don't forget to like and share. Hope to see you on next videos. Bye-bye. God bless.